everyone! Welcome back sa aking channel. I'm zabellefortes, and if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Today's video, I'm gonna show you guys up close doing my eyebrow. This is one of my subscriber request. Makita nyo kung paano step by step. So, sana magustuhan nyo ang video gagawin ko ngayon para sa inyo. Samahan nyo ako till the end of the video. Guys, before we proceed to the main course, I'm gonna say thank you to all of you sa lahat ng aking mga subscribers. May the Lord bless you all. Go back to our main topic. We're gonna do your eyebrow. Make sure na trim nyo na siya at natanggal nyo na yung mga excess hair. Guys, ang pag-eyebrow, it depends on your preference. Kasi merong mga girl, nila one line, meron naman ng tama lang, at meron na medyo may kalaparan. So, gusto nyo naman ng simple and natural, hindi nyo na kailangan ng outlining. Susundan nyo na lang yung hair ng ng eyebrow nyo. If you want naman on flick, kailangan talaga nyo siyang i-outline para maganda yung shape ng inyong eyebrow. I'm gonna show you guys how I do my eyebrow. So, this is the eyebrow that I always wear in front of you guys. So I'm gonna prepare first my face and see you later, guys. Okay guys, let's start now. From AVON. Ayan. Pag ganito yung brow pencil like this, mas madali itong gamitin for outlining your eyebrow. So, ganda pa rin yung may kasamang spoolie, guys, kasi you have to use this to brush your hair brow and also help to blend the product from your hair brow. So, wala siyang kasamang spoolie. So, ito ang gagamitin kong spoolie, guys. Hair product nyo is cream or pomade. So, kailangan nyo guys ng ganitong applicator. Tapos, meron siyang kasamang spoolie. So, you can also use this kung hindi kayo sanay maggamit ng pencil. Sanay kayo sa ganitong applicator. Ayan. Pwede nyo naman siya guys i-dip on the product and then saka nyo make an outline. So, kung gamay naman kayo sa pencil, hindi nyo na kailangan ang ganitong applicator. To do an outline to your eyebrow is make sure na yung pinaka malapit sa hair ng inyong eyebrow, doon nyo i-outline. Depende pa rin yun sa gusto nyo kung paano nyo siya gagawin. So, in my part, sanay ako mag-start dito from here going out. Kung saan mas madaling gawin, it depends on you guys. Napansin ko sa ibang mga vloggers or beauty enthusiasts, nag-start sila dito sa outer corner na kayo komportable. Kung saan kayo komportable magsimula, doon nyo gawin. Ito na siya muna pataas para makita nyo kung kung nasaan yung pinakaano ng inyong hair. Ito yung original curve ng aking brow. So, dito. So, ayan. So, make sure guys na maglalagay ko ng outline. It depends on the hair of your brow. So, sa pinakamalapit. So, ayan. O, kung ano lang dito guys ha. From here guys, ano nyo lang siya. Kung nakasakto ba siya. Ayan, tingnan nyo guys. Tapos, ayan, gaganyan nyo siya. So, dito magsisimula yung arc ng nyo guys, ng brow nyo. Tapos, ganyan guys. Hanggang dyan lang. Mga nag-draw ng kanilang brows, minsan sobra na sa pinaka-shape ng kanilang eyes. Ito lang yung eyes natin guys ha. So make sure na nakaano talaga siya sa ano natin. Sa corner ng ating eyes. So, ayan. So after that, you have to use this spoolie. Ayan. I-blend nyo siya guys sa hair. Ayan. Product. So ngayon, i-brush down nyo naman siya guys para makuha nyo yung exact place kung saan nyo padadaanin yung pencil. Okay.
So, here ako mag-start. Not here, guys. Here. To make sure, sa pinakamalapit lang siya, guys, ng hair nyo. Hair brow nyo, guys. Ayan. So, ayan. So, hindi tayo pare-parehas ng shape ng brow at hindi rin pare-parehas tayo ng texture ng hair brow. So, yung iba makapal, yung iba manipis, yung iba tama lang. So, ganyan guys, ang ginagawa kong outline. Ayan. O, ayan. So, dito ako nag-start. Hindi ako nag-start dito guys kasi this part is lighter from the pinaka-tip ng ating brow. So, ayan. I-blend ko naman siya guys. Ayan. Pababa naman siya. So, meron ka na ng outline and then ano mo naman siya, brush mo naman siya up. I-fill up mo na yung eyebrow inside. Ayan. So, here, you need to do like this, guys. Ayan. Para it looks natural. Ayan. And then, ipi-blend mo siya, guys. It should be lighter here, guys. Para hindi siya magmukhang drawing. Kasi merong mga nag-draw ng kanilang eyebrow. Nagmumukha siyang drawing. Kasi, hanggang dito sa part na to, ginagawa nila ng napantay nila yung kulay from here to here. So, it should be ito ang pinaka dapat lighter part. Or gusto kong very clean ang maging outline niya. Itong flat brush. Ito siya, flat brush siya, guys. Gagamitin nyo to para tanggalin ang mga excess product here. I always use concealer. Iko-conceal natin, guys, yung mga sobrang product ng brow pencil. Mag-start na naman ulit ako dito guys kasi dito ako masanay. So dito ko siya sisimulan. Ayan. So ayan, para matanggal ko yung mga excess na product. Ayan. Yan ang gagawin ko. Nilalagyan ko siya ng concealer. Lagyan ko na siya dito guys. So, i-blend nyo rin siya guys para mag-blend siya sa inyong skin tone. Ayan. So, dito ako nag-start sa taas sa outer corner. Ayan. Diyan ako nag-start guys. Ganyan. Slowly lang guys. Ang lagay nyo naman ng outline ng inyong eyebrow is not that messy. Hindi nyo na kailangan ang ganito. So, I'll show you again, guys. Gagamitin ko, guys. Here, don't expect that your brow is with a same shape. Yung mga kilay natin is magkapatid. Hindi po sila kambal. Na the usual pagkambal, diba, talagang magkamukha, everything is similar. But pagka magkapatid kayo, hindi lahat ng magkakapatid ay magkamukha, diba? So, always brush your hair first. Ayan, gagawa ko ng kilay dito sa kabila. So, titingnan natin yung difference, ha? Ayan. Ayan yung difference niya, guys. See? Iba kasi ang shape ng aking kilay dito. That's how I did my outlining. Left eyebrow and then right eyebrow. So, guys, nasundan nyo ba ang aking ginawang pagkikilay? You choose, guys, kung alin ang gusto nyo na sundan. Kung gusto outline first, then blend, or outline first, then fill up. Sa
I have two ways of doing my eyebrow. Ang unang paraan ko ng gawa ko ng kilay is outline first and then blend. Outline on the upper and then blend. And then filled up. And pangalawang paraan ko naman is outline first, up and down, and then filled up and then blend. So, ayan. Ayan guys, yung ginawa ko. So, and then blend. Ayan guys. And then, you put here some paakyat siya. Huwag masyadong makapal kasi kailangan talaga dito is lighter ang shade dito guys para mukhang natural ang inyong kilay. So, ayan. So, kung ganyan naman kalinis ang pagkagawa nyo ng kilay nyo, you don't need to use this concealer. Unlike on the first one na ginawa ko, medyo may konting sobra nung product. So, I need to use this concealer and then this one, the brush, the applicator, para malinis ko yan. So, ayan ang pagkakaiba ng paggawa ko ng kilay, guys. It's up to you guys which one you will follow. Ngayon, guys, I'm show you another tips, guys, para yung kilay nyo is intact. Hindi siya na gagalaw. This product is, we call this brow mascara. Make sure na mag-apply kayo ng ganito guys, sa hair ng brow nyo lang siya i-apply. Huwag sa skin. Ayan. So, ayan na guys, ang nagawa kong kilay, and I hope na nakatulong itong eyebrow tutorial na ginawa ko sa inyo. Okay. So, that's all guys. Thank you so much for watching. Bye. I love you all. Here now my final look, and as you can see, hindi pantay ang aking kilay. Because that my two ways of doing my kilay. So, ayan. So, I hope na nakatulong itong video na ginawa ko para sa inyo kung paano ako gumawa ng aking kilay. Kung which is the easiest for you to follow, it's up to you guys. So magkaibang product ang ginamit ko guys. So ito yung ginamit ko dito guys. One, I did it on paborito ko rin to guys. It's Squad Cosmetics guys. Paborito ko rin to. Okay, and thank you so much for watching, and don't forget to press the subscribe button and click the bell button so that you are all updated with all my future videos. So maraming salamat po sa inyong lahat. From the bottom of my heart, I love you all. Okay guys, that's all. God bless us all.